yon So, good we'll afternoon po sa inyo lahat. Uh, nakikita ko naman po yung mga pangalan dito. Si Father Niles, uh, Brother Joseph, uh, Ma'am Jocelyn, Ma'am Irene, Ma'am Vicky, and uh, Ah, uh, pasensya na po hindi ko masyado kilala si Sir Chris. Yung nakalagay po dito, no. Pero uh, magandang hapon po sa a uh, maraming salamat po sa uh, pagkakataon ito na binigay nyo sa amin na makapag demo sa inyo ng uh, integrated uh, learning management system. Ayan. So, I'm going I'm going to show you our uh, my screen. yan So if you go to our website madami pong nagbago dahil sa pandemic ang dami pong uh, developments doon sa systems namin because of the pandemic so andami din naging demands na so far nakisabay naman po kami so dito po ninyo makikita kung uh, buhay pa ba or patay na ang isang software Katulad ngayon, biglang kailangan ng mga schools ang uh, learning management system. Yan. So, agad-agad na uh, inintegrate po namin 'yan, ginawa namin 'yan. Although we've been doing this since 2018. Yan. So, mabuti na lang at uh, handang-handa kami kaya nung uh, uh, last year, uh, some of our clients wanted uh, 'yung learning management system na galing sa amin talaga, no? Uh, kasama na po dito 'yung ano, 'yung uh, Divine Word College of San Jose doon sa uh, Mindoro may po pasok Ayon. So, isa po sila sa mga naunang naunang uh, gumamit ng uh, integrated learning management system namin at uh, because of the uh, need na napakabilis at kailangan i-deliver kaagad no kami lang po no kami lang no the only yung software po namin yung CS online because of the urgent no urgent needs ng mga schools ang naka ng integrated learning management system in the Philippines Mostly, kahit yung mga biggest schools natin sa Pilipinas, like UP, LaSalle, uh, dyan sa vehicle, siguro Bicol university, most of them are using yung mga open source, mga model, Google Classroom, kung ano-ano man dyan na mga external. No? Hindi po siya integrated na learning management. Set. And siguro, malamang kahit sa Divine Word College Ligaspi, na gumamit din kayo ng mga ganyang software. Kasi siyempre, hindi nga nabigla nga tayo lahat. No? Uh, so, kailangan kasi may magamit agad. Ganyan. So, most of them, most of the schools use uh, yung mga open source na mga uh, learning management system katulad ng Moodle o Google Classroom. Ganyan. Uh, uh, ipapakita ko po sa inyo ngayon kung ano yung great advantages ng isang uh, Good po, Ma'am Teresita. Yes. Uh, ang isang uh, learning management system na fully integrated po sa system. Napakalaki po ang advantages. Mamaya papakita ko po sa inyo, demo ko po sa inyo yan. At siguro bago ako mag-focus sa LMS, siguro I would like to inform nyo na rin na meron na kaming bagong feature na naman na I think needed na needed na naman ngayong uh, nga lalo ngayon walang face-to-face. Uh, -face. Pakita ko lang sa glit yung... Uh, brochure namin, uh, uh, updated brochure namin. See, yes. Hi, Docs. Hi, Docs. Kasi bagong-bago lang itong feature na ito. Yan. Yung dati, 12 lang na bilog yung nandyan. Ngayon, nadagdagan na naman ng isa. No? Katatapos lang namin ito nung last week. Yan. ah uh, uh, alam ko din na gustong gusto nyo yung ganitong system. No? Kasi online payment po ito. Para po mga estudyante nyo, pwede na silang magbayad online. Ang mga tuition nila at yung mga other fees nila na hindi na nila kailangan pumunta sa school. At ang maganda pa dito sa system na to yung online payment namin, no? integrated na siya, Full integrated siya doon sa DragonPay. So if you look at uh DragonPay, marami na pong schools ang gumagamit, not only schools, no. Many of the big uh, uh companies uh gumagamit na nito. Kapares po nito ang PayMaya, no. Ang maganda kasi sa DragonPay, mura lang yung yung charges nila, mga 10 pesos, 15 pesos, uh 5 pesos, ganun lang, no. Unlike sa PayMaya kasi, malaki, 2%. Yun ang ano, 'yun ang ah uh, hindi maganda doon sa Paymaya na technology. So, ito, napakamura yung service fee. So, in case na interesado kayo magkaroon ng online payment, pwede nyo pong kontakin ang Paymaya. Sa lang itong presentation ko ito, yung Paymaya, ay, Paymaya. Sorry po, hindi <laughs> po Paymaya ito. Dragon Pay. Ayan. Ito po yung kanilang website. Pwede nyo po silang kontakin. ah uh, So dito po yung contract about the online payment, hindi po kami yon. Ang kakontrata po ninyo dito si si Dragon Pay, no? Uh, secure po ito. Lahat ng mga pumapasok, ang maganda kasi po dito, lahat ng mga payments dire-diretso na doon sa account ninyo, no? Uh, wala hindi na kailangan mag-issue ng nako medyo masama yung word na yun, no. Mag-issue ng o, kung kailangan mag-issue ng receipt, pwede rin, no? Pero since online payment siya, ah, uh, dumidiretso na kasi ito doon sa account ng school, doon sa bank account. So depende kung ano yung uh, kung saan kayo, ano, bibigayan niyo account sa Dragon DragonPay. So and then may monitoring naman kayo doon, may administrative access naman siya, ma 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 may reconciliation naman para sa CIAS at saka doon sa system ng DragonPay. So makikita niyo doon lahat ng mga payments kanya. So, hindi ko na masyadong ipo-focus dyan kasi LMS ang focus natin ngayon. But then, uh, ito, meron na tayong integrated na. Uh, maybe a little lang na ipapakita ko mamaya kung paano yan. Napaka, napakaganda po. Kasi lalo doon sa mga pagbabayad ng estudyante. Real real time po kasi siya. Dito po pwede magbayad ng estudyante sa 7-Eleven, sa M. Willier, Cebuana, Palawan, LBC, and any banks, no? Almost all banks are supported. Yung online banking, pwedeng over-the-counter, pwede, over the counter, pwede rin credit cards. So, halos lahat ng, ano, may, pwede na sa kanya. Yan ang maganda po sa DragonPay. Yan. So, uh, kontakin na lang po ninyo ito. Uh, kasama na po dun sa ay, pino-offer uh, namin. Ayan. So, balik na po ako dun sa topic ko na learning management system. If you go to our website, Ayan, dito po sa brochure. Ayan, nandito po yung uh, LMS. I-click lang po ninyo yan para ma, uh, makita nyo yung features ng, ng CIAS LMS. Ayan. Napakarami pong features ang CIAS LMS na you cannot get. And pwede ko nga sabihin sa inyo, impossible sa mga ibang LMS. Tulad ng mga model, international po yan. Si Google Classroom, international po mga yan ang problema kasi sa kanila, wala silang enrollment system. O, yun ang number one na problem nila. Sa, kami kasi, meron kami enrollment system. So, we were able to integrate the learning management system. Yan, ito, number one ito. Ano ba yung advantage pag ang isang LMS ay integrated na sa enrollment system? Ang advantage yan, uh, kasi ang enrollment kasi, ano yan eh, uh, nagbabago yan eh. May at may nag-enroll na estudyante. Di diba? O tapos na yung enrollment, biglang may pumapasok na estudyante, o may mga transferis, mga ganyan-ganyan. So, pag yung enrollment, pag yung LMS mo ay hindi siya integrated do sa enrollment, hindi updated. At syempre, doon sa mga ibang LMS na yan, napakahirap po doon sa side ng teachers. Bakit po? Kasi kung anong hirap na pinagdaanan ng registrar noong enrollment, Ganon din ulit ang pagdadaanan ng teachers. Bakit po? Kasi uulitin nilang i-encode yung mga estudyante nila. List of students sila, may contact numbers, may email addresses. No? Samantalang sa system namin, ito, pakita ko sa inyo sa system namin, maglalagin lang si teacher dito, punta lang sa doon sa instructors. Yan, lagin lang niya account niya. Punta siya dito, limbawa, doon sa class list. Dito, yan, automatic nandyan na yung mga uh, subjects niya, sa classes niya. So dito ah 7, oh 7 classes mayroon siya, no? So automatic po yan. Doon sa ano ay eh, kailangan sila pa mag-encode ng mga subjects na yan. Kasi walang alam-alam -alam yung external na LMS doon sa enrollment. Yan. So dito automatic kasi kung ano yung inassign ng uh, registrar o ng admin na ituturo ng teachers, yun, na makikita na niya kagad doon sa schedule. Kasi ano na yan eh, assign na itong mga subjects ato sa teachers. Doon pa lang sa enrollment system. Yan. Pag select ng teacher dito, automatic din po yung list of students. At ang maganda po dito, 100% yung accuracy. Kasi nanggaling na po ito doon sa enrollment system. At saka nandito na rin po yung mga cellphone numbers, no? Ng mga students. Kasi sometimes kailangan mag-contact yung teacher doon sa mga estudyante niya. O pwede rin siya mag-email. Yan. So, makikita niya na dito yung email addresses. Yun. At kung gusto niya mag-send ng SMS, for example, meron na rin tayong integrated na SMS notification system. So, punta lang, i lang niya to. Yan. Hello, class. Ganun kadali mag-text ng SMS o ng message sa mga estudyante. Hello class, how are you today? Uh, we have uh, quiz. Although, y may papakita ko sa inyo yung dashboard ng student na you don't even need to uh, send or broadcast, to chat, to messenger. You don't, you don't need this uh, facilities anymore kasi fully integrated na. O oh, sige, meeting na. We have uh, an uh, emergency meeting tomorrow at uh, 10 a.m. Sa totoo lang ito, hindi na rin kailangan sa system mo 'yan pag pupunta ka sa management ng mga uh, online tasks 'yan. Pag uh, click ng send, pag click ng okay dyan, 'yon automatic lahat ng mga estudyante na may cellphone numbers dito, no? Mga nakapasok na doon sa enrollment system pa lang 'yon, makaka-receive na sila ng SMS, text messages. o no, text message. 'Yon. 'Yon ang maganda kasi integrated siya. You can even send a text message to not only to student, but there is parents, sa guardian, o sa sponsor. So, mamimili ka lang dito. Yan. So, automatic na yan. Then, maybe may built-in pang SMS notification system, uh, system ang mga teachers ninyo. Yan. So, mag-select lang siya dito ng mga classes niya na gusto niya i-manage. Yan. Automated na po yan. Something, alam po namin na hindi po uh, impossible po doon sa mga iba. Kasi kailangan mo doon mag -encode. So every beginning of the semester, yan ang napakahirap sa ibang LMS. Kasi every beginning of the semester, magpapakahirap ang mga teachers magre -re encode ng mga data na ganito. Yan. So, uh, isa sa mga uh, big advantages ng, ano, ito siya, automatically generated class list. And uh, the calendar, the dashboard, o online tasks ng mga teachers, integrated na naman siya doon sa calendar of activities. So, ano naman ito? Yan, pakita ko yung ano, calendar of... Uh, yung teachers kasi, siyempre marami silang ipinapagawa sa mga estudyante nila. Ito, yung mag schedule sila ng mga online tasks. Yan. So, ano-ano yung mga online tasks na yan? Uh, example, Uh, ito, mamimili ka dito. Pwede siyang mag-schedule ng meeting, pretest, experiment, quiz, exam, assignment, at saka project. So, ang dami pong mga tasks na pwedeng eh, i-schedule ng mga teachers. Ayan. Number one problem dito. Ito yung number one problem dito. What if yung araw na yon ay may malakas na bagyo? So, normally, uh, dapat walang activity muna doon. So, ang mga teachers kasi, pag walang, wala kang management, no, na system na, yung system na mismo yung control tulad nito, nakalagay dito, bad weather. So, ibig sabihin dito, kahit isa ko yung quiz, hindi ako pwede magpa-quiz o magpa-exam dyan. Yan, oh. No? I cannot override. So, paano maglagay ng mga ganitong, ano, ganitong uh, activity sa system? So, doon sa admin level, yan. Uh, maglalagay lang po ako as uh, admin. Pwede si principal, pwede si registrar. Ang uh, mag i ilag e in lang yung account niya, then pupunta lang siya dito sa uh, calendar of activities. Yan. Example, yung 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 10. No? Uh, yung 10 ay mayroong pista. Yan. Uh, fish of uh, legaspi Yan. Yeah. Halimbawa, may pista yan. So, dapat walang activity dyan. I-select lang dito. bawa uh, activity. Yan. So, i-select lang yan. Anong date? Ilagay ko 10. Yan. Tapos save. Ganun lang. So, pag sinip, naglagay po kayo ng ganun sa system. Isang entry lang. Pagdating doon sa side ng teachers, lahat po ng teachers nyo, ah, yan po yung integrated punta siya dito, mag-schedule uh, mag sila ng mga class, uh, mga activities nila. Ayun, nakalagay na kagad dito. Ayan, nakalagay uh, na dyan. May activity dyan. So, let's say, maglalagay siya ng meeting, hindi pwede. Maglagay siya ng quiz, hindi pwede. So, walang activity dito sa... Uh, kasi, in-override na yan ng administration. Yun. So, yun yung maganda pag-integrated uh, para hindi nakakaproblema sa scheduling. And, yan. Number two, yung conflict ng schedules, napakahirap pong i-manage. Bakit po? Yung mga, mga sections kasi natin, marami ang maraming teachers ang nagtuturo dyan. Pwedeng isang subject, isang teacher. Ganon, ang nagtuturo. So kung may sa isang section ay may uh, walong subjects, ibig sabihin may walong teachers. No? Bihira naman yung same teacher nagtuturo ng iba-ibang subjects. No? So may teacher ng English, may teacher ng Pilipino, teacher ng algebra, etc. etc. So ngayon, yung mga teachers kasi natin, kanya-kanya sila gawa ng schedule. Kanya-kanyang schedule sila. So, ano mangyayari doon? Pag uh, wala kang integrated o centralized management ng uh, scheduling, no? pwedeng makapag-schedule yung mga teachers ng quiz, online quiz, sa uh, isa, sa class nila, yun pala, yung ibang teacher naman nila, nakapag-schedule sila ng meeting. For example, doon sa same time. No? Same time and day. So, ano nangyari? Ayun. So, mga estudyante natin, doon sila nahihirapan. Kasi if you don't have, alam ko, uh, even Google Classroom, model yan, itong mga ganito, mga external na ano, they don't have these uh, facilities na Ama uh, di detect konflik conflict. Kasi po, wala naman talaga kasi sila inroam. Hindi naman alam ng, ng mga systems na 'yan, yung sectioning ng sectioning ng uh, enrollment, 'di ba? Hindi naman nila alam na ano ba yung BSIT 1A, BSCS 1B, uh, BS Commerce, whatever. Wala kasi silang alam sa ganun. So that's why they cannot do it, no? So dito, since integrated siya, ay napakadali sa system ang uh, mag-detect Ha? Mamaya papakita ko. Example, uh, mag schedule ako, may, ito kasi yung kanina, no, i schedule ko na ito kanina. mag schedule ako ng isang online meeting na bawa, il ilagay ko. Ito, nakalagay dito 10 to 12. Ilalagay ko naman dito uh, uh, ito na lang, may 7, may 7, uh, uh, 11 to 12. Ito, ito yung future pa. 6 uh, to 7. Let's say, naglagay ako ng 5, uh, 5 p.m. to 7. For example, naglagay ako ng ganong schedule, magpapamiting ako. Yan. Ise-select ko ngayon ito. Ayun. So, yung system, matidetect niya agad na mayroong conflict. Naku, uh, alam ko, kung gumamit kayo ng mga ibang LMS noong last year, alam ko, na-encounter nyo yan, na nag- uh, uh, magka- nagkakasabay-sabay pala yung schedule ng mga mga estudyante oh and yet yung system na ginagamit ay hindi niya nabibigyan ng warning yung mga teachers even the teachers themselves kahit nga tayo kasi tao lang tayo no hindi nga natin maalala na ay may na-schedule ka palang ganito ganyan yon so kaya kailangan natin yung assistance ng system yon so Uh, yun po yung maganda na centralized na yung management ng scheduling para po hindi mag uh, conflict complete, complete yung schedule. Yan. Okay. So, let's say may mga iba akong mga activities na nilagay dito. Yan. Madali lang mag- isa, ma, ilagay ko na lang ano ba yung meeting ngayon. Uh, 2.30. So, let's say ilagay ko muna siya ng 3pm to 4pm. Yan. Mag-online meeting ako. So, ay, uh, isa-select ko yung meeting. Yan. yon ganun lang. Ganun lang kadali. Mag-schedule ng meeting. You put the time there. You select, siyempre, select mo muna kung anong class. Yan. You put the time there uh, from to, and then, ito, makikita nyo po yung user interface niya. Sundays, Mondays, Tuesdays, parang, uh, parang kalendaryo ang style. No? Kaya, it's very easy to use. Alam mo kung anong Friday? Yan. Yan. I-select mo lang. Ganun. As simple as that. Uh, we know how, how, how difficult it is to make a schedule in Google Classroom and model. Sa model, nako, sampung click, sampung ang ka, tapos nagbagal-bagal pa, magre-reload pa ng reload. Ganun. So, yun yung mga na-encounter nila sa model. No? So, sa amin, it's very fast. Very fast talaga. dan ilagay mo dyan yung time. Mabilis din yung system. Siyempre, yung system namin, uh, mabilis siya talaga. No? Then, select mo lang dito kung ano yung activity mo. Ayan, meeting. Select mo. Ayan na, as sure. Ganun lang. Nandito na yung schedule, oh. sinave na niya. Uh, ayan, oh. ito na siya. Oh. Oh, makikita mo dito sa baba yung mga schedules mo. Ayan. For the month, the whole month. Ayan. See, nandito na siya. So, as simple as that, tignan natin yung access ngayon ng student. So, ngayon, maglalagay na ako as student. Yeah. So, 05, dash. Okay. Studyante ako ng teacher na yan. Punta lang ako dito sa dashboard. Ito yung aking dashboard. My online tasks. Yun, napakaganda po ito. Itong feature na ito, na again, pwede sasabihin ko sa inyo, kami lang ang mayroong ganitong feature. Ito yung dashboard. Ano po yung dashboard na yan? Para ito yung notification na lahat ng mga tasks mo or activities mo for today, for tomorrow kung mayroon, for the next few days kung mayroon, and even for the next 43 days kung mayroon. Makikita mo na dito. So, alibawa, may katulad yun, may, may deadline ng assignment. Ang deadline pa niya sa Friday pa, yan, mayroon na siya dito. Pwede ka na mag-submit dito. Yan. Ito, next 43 days pa. So, ang mga estudyante po ninyo, dito na lang sila nakabantay. Yan. Ay, alam ko, 100%. 100% ako dito. Even Google Classroom, even na uh, model, they don't have this feature. Na, uh, yung system na rin yung nagmamanage ng mga tasks, schedules ng tasks. No? So, ang mga estudyante nyo, nakatingin na lang sila, nakabantay lang sila dito maghapon. Yan, biglang lalabas lang dito, nag update po ito ng, ano, nang uh, every 15 seconds. No? nag update siya. Biglang lalabas lang yan kung may biglang emergency ba na activity na or task na inassign in schedule ng teacher no so katulad ngayon today meron na akong apat yan na nakalagay dito yan uh, so ito there's a meeting yan ito naman naka-disable pa naka-disable lang kasi tapos na yung 11 ito yung dev nagdemo kasi ako kanina yan tapos na siya mamaya i-adjust ko yan then there is another here uh, meeting din no. But yan naka-disable pa at nakalagay po dito starting 'yan. So, malalaman din ng estudyante o ng parent na oh, uh, katulad nito ngayon, this is already ongoing. Nakalagay kasi ito uh, uh, tapos na ito, no. Tapos na ito. Kasi ang problema kasi dito, hindi na ini-stop ng teacher. Ah, mamaya i-stop ko na lang 'yan. Oh, ibig sabihin na-extend na sila. Ah, uh, pasukin ko nga 'yan para ma-stop dito. Ayan, ito. Nakaano naka kasi dito. Ayan, ka, ka part ng aking demo kasi kanina. Ayan, tanggalin ko na lang. Tapos, stop. Ayan. Para pagdating doon sa doon sa side ng student, mag-stop na rin siya. Mag-end. -e Mag-end -e na rin. Uh, Nag-update yan every uh, every 15 seconds. Ayan. So, mayat maya, mag-disable na yan. Or kung ano, mamadali ka, Ayan, pwede naman i-click lang itong button na ito to refresh. Ayan, nakalagay na dyan na meeting has ended. Yan. So, ito, ito, it is, uh, it is still disabled kasi mag-start pa lang ito ng within 23 minutes. So, mayroon kang timer dyan. So, mga estudyante po ninyo, ah, ito, 23 minutes pa. Sabi niya. Ah, ito, 3 hours pa. Anyway, nakalagay naman dito yung oras. Yan. At kung sino yung teacher at anong section anong subject etc etc. Okay. So magte-testing lang ako ng meeting on the side of the teacher. Yan tulad nito nag-ano na kasi siya. Uh, i-adjust ko lang yung time. Kasi nakalagay kasi siya future. Yung inilagay ko kasi kanina dito, uh, sinadya ko talaga na future pa lang siya. Ito, um it's about to start. Nilagay ko kasi kanina 3 to 4 p.m. Eh wala pa naman wala pa naman alas stress. That's why, nakita niyo yung bata, naka-disable naka pa. Yun. So, lahat dito, lahat ng mga tasks ng student, mag appear na siya lahat dito. Mga quizzes, kung mayroon yan, mga assignments, deadline ng assignments, may bata na dyan, eh, kiklik lang para makapag-submit. ah uh, lahat. So, yon So, ito yung dashboard ng estudyante. Okay. So, i-adjust ko lang yung time. Yung time ng, ano, ng invest na 3, 3 to 4 p.m. Gagawin ko siyang 2 p.m. to 3 p.m. Yan, para para pwede nang pe, pwede kong pasukin. Yan. Uh, anong ano 'yon? Meeting. Ay. Meeting, meeting din. Yan. Okay. So, nagdagdag ako ng time. Siguro tanggalin ko na lang yung kanina, yung 3 to 4 p.m. Yan, para hindi makita ng estudyante. Ganun lang. Real time po siya. Pagpasok uh, ng estudyante, ayun, naka-disable pa. Naka-disable pa siya. No? Pero ang message niya ngayon, ito, ito yung 2 to 3 p.m. Yan, no? Ito na yung 2 to 3 p.m. Patsin nyo kanina, nawala na yung uh, 3 to 4 p.m. Kasi dinilit na ng teacher. Pero, I cannot still join. Uh, ang message niya ngayon, ito kanina dito kasi hindi pa ito nag 3 hours and 20 Ang ibig ko sabihin nito, starting pa lang. Ito kasi ongoing na ito. Yan. Kaya lang, the teacher did not start the meeting yet. Yan ang ibig sabihin nito. So, ibig sabihin, ongoing na siya ng 38 minutes. So, ako, kung estudyante ako, late na ako ng 38 minutes. Yan ang ibig sabihin niyan. Okay. So, paano mag enable yung bata na yan? Ito, yung join meeting. Ang gagawin lang ng teacher, punta lang sa dashboard din niya. Ito, nandito siya. Ngayon, testingin natin sa dito. So, kukopyahin ko yung kukopyahin ko yung uh, meeting dito sa Google Meet. Yan. So, ipipaste lang ng teacher dito. Yan. So, tingnan nyo po, T RTV, tapos Z ang dulo. Yan. Then, kiklik lang ng teacher yung start. Yan. Pansin nyo, mag-join -magjo na siya. Yon. Join now. Yan, oh. Na, nakikita ko na diyan oh, yung mga kwan. So pwede na siya. Mo. Pero naka-join na ako eh. Ako ako din kasi ito. So hindi ko na kikik. So kung titingnan mo yung nilagay niya dito na link, ayan no oh. RTB. Yon. So yan na yung link. So ano anong meron dito? Ang ibig sabihin nito, pagdating do sa student, no? There's not even a need for for you to broadcast yung uh, yung link. Kasi ang ginagawa ngayon, binobroadcast nila yung link sa mga uh, uh, tawag nito, sa, sa messenger, sa Facebook. Uh, Facebook. Facebook, ganyan. So, medyo doon doon nagkakaproblema yung ano, yung yung medyo hassle pa yon doon sa side ng teacher. Yan. Okay, uh, 3, ay, 3 to 4 p.m. pala yung in-start ko. Mali pala yung kwan ko. Mali pala yung pinaglagyan ko. Dapat dito ako. Yan. Dito sa 2 to 3 p.m. muna. Then, start. Yan. So, apansin mo, nandito na lahat. Pati yung teachers ninyo, nandito na rin lahat ng activities niya for today. Kasi kahit yung teachers, nakakalimutan din nila yung mga activities nila, yung mga schedules nila. Yan. So, nandito na lahat ng management niya. Yung dashboard ng teacher. Ayan. So, pag, uh, pag uh, in-start na ng teacher ito, yung estudyante po, ayan na siya, oh. Pag-i-enable na siya. Basta po current na siya, current na. No? Pag-i-enable lang ito, pag uh, current. Kasi ang meeting kasi synchronous yan. Eh. So, anong gagawin na lang ng estudyante? Iki-click na lang po niya itong join meeting. yon pag-click niya, ayan, makaka-join na siya doon sa meeting. Ayan. O, oh, makaka-join na, na, siya. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan. So so, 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 napakadali po. No? O, oh, in-exit ko na lang. Napakadali pong mag-join ng mga meetings. Uh, wala na dyan yung messenger, Facebook, o oh, doon pinupost pa yung link. At doon sila makiklik. Wala na po. Nandito na po lahat. And then, how, how, how is it this? you just have to click the button here. In fact, ito pwede rin po sa cellphone. Yan. Kapag uh, ginamit ng estudyante yung kanilang cellphone, dito na sila. Siguro mamaya ko na ipapakita yung cellphone uh, pag uh, doon sa payment, mga ganyan-ganyan. So, ganun siya si mag, mag join ng meeting. Okay. So, how about yung mag-detect siya ng quiz? Ito, i-adjust ko lang yung time nito kasi expired na to. Uh, task has ended. Itong 11-12. I-adjust ko lang yung time niyan. 10, 11, 12. I-delete ko lang yan. Uh, magdagdag ako ngayon ng ngayong oras na to. Uh, para mag -enable. Ang quiz kasi sa ka-exam, synchronous. Yeah, ano ibig sabihin ng synchronous? Um, the system will require the student to take the quiz at the same time. Same oras siya dapat. No? May expiration po yan. Yan. Kahit yung exam. So, alibawa, lahat ng English subjects, sabay-sabay po yan na mag-e-exam. Ganun yun. Mm. So, libo, isa-select ko yung quiz ngayon. Yeah, I-click ko lang ito. Isa click mo lang. As simple as that. Uh, wala yung quiz 3. Gusto ko yung quiz 3. Ito pala siya. I-delete ko lang muna yung quiz 3. Kasi ililipat ko siya. Ayan. I-select ko yung quiz dito. Ayan, mamimili ka ng kung anong quiz ang bibigay mo. Then, click OK. As simple as that. Ayun. Na-detect niya. Di ba kanina kasi nag-set ako ng online meeting? No? 2 to 3 p.m. din kasi yung online meeting. So, na-detect ng system, conflict with class E36 of section is scheduled. So, do you want to ignore the conflict? Sabi niya. So, nasa option na po ni teacher kung i-ignore niya o hindi. Kasi, alipawa, ay, yung kabila naman ay nag-online meeting, yung kabila naman ay nagpapa-exam, yung exam naman, wala naman ginagawa ang teacher dyan. Normally, sinecheck lang niya kung yung nag-e-exam ay estudyante o yung nanay o yung <laughs> ibang tao. Ayan. Kasi pwede yung pa-activate kasi yung Google Meet eh, habang nag exam kung gusto ng teacher. Pwede naman yung hindi. Yung bahala na yung isuyante mag-take. Basta i-take niya yung time, yung exam or quiz, yung oras na yon. Okay. I-ignore ko na lang para makita niya. Ayan. Okay. Uh, ang mag appear na ngayon dito, ayun. Meron na siyang mag appear dito ngayon na take quiz, sabi niya sa system. Yon. So isipin mo, pag magpa-quiz ka, nandito na rin. Okay, i-click na lang ng student itong uh, button batan na ito. So ko kiklik ko na siya. Yan, magki-quiz na ako. See? So this is uh ito, uh, mas bagat na kung sagutin ko ito sa cellphone. Try ko gamitin na aking cellphone mag uh, Flaskoyan. Lalag in ko mag uh, magsi-share ako sa aking cellphone. Oh, okay. ayan. So Ano yung... Lalagyan lang ako. Yan. So as you can see, yung system po namin, uh, mobile app friend, uh, mobile friendly na siya. Pag ginamit yung cellphone, yung mga estudyante, hindi na kailangan i-zoom. Yung iba kasi sinusoom pa. No? Yung, yung screen para lang mabasa kasi ang liliit ng, ng display doon sa doon sa doon sa browser. Sa cellphone na sa sa system namin hindi na. Uh, dire-diretso na siya. So ipipindutin ko na ngayon yung student so I'm now using my cellphone. Okay, um 05 lalagyan lang ako. Yes. Yan. Ayaw ko lang i-dictate kasi online po kasi. Live po kasi yung demo natin. Okay. Yon. So, nakalagin na ako. Gusto ko dito mag-take ng... Oh, madali. Pwede naman sa laptop kung gusto ko. No? Uh, pero pwede rin naman sa cellphone. Mag-take uh, mag ng exam. Kasi lalo yung mga estudyante, eh. uh, lagi silang may cellphone yan. Marami sa kanila may cellphone. So, pumunta lang ako dito sa on my online task. So, kung ano nakikita ko kanina doon sa laptop, ito din nakikita ko sa sa aking cellphone. See? So, ito na aking dashboard. Lahat ng activities ko today, Tomorrow, chatter, nakikita ko na lahat dito, nababantayan ko na dito. Oh, so I want to take a quiz, pindutin ko lang yung, yan, yung join meeting, kung gusto ko mag-join, pindutin ko lang siya. No? Oh, makaka-join na ako ng meeting. Yan, ito siya. Ayan, no? Oh. So I can now select kung anong account na gagamitin ko. Oh, so hindi ko na ano yan, naipakita ko naman na kanina. Oh, so, makaka-join na ako ng meeting dyan. o oh, kaya ako mag-take ako ng quiz, yan, pindutin ko lang yung take quiz. O yan yun yung kanina, nasa laptop. Ayan. So, bakit gusto kong gamitin ng aking, ano, aking cellphone? Ito. Ang maganda kasi dito, katulad dito, may problem kasi dito. Ito, sabi niya dito, uh, ayan, write your name, ginagamit ito sa elementary. Yung gusto kasi ng teacher ay uh, yung sulat kamay. Yung sulat kamay ng estudyante, sinusulat sa bond paper, Ganyan. Alam mo, tulad yung problem niya. Write your, name 10 times in a sheet of paper, then upload the picture, sabi niya. So, ang isasubmit ng estudyante dito sa problem na to, uh, yung sulat kamay niya sa band paper. Okay, so paano gagawin niyo sa system namin? ayun may nakaredy na ako dito na nasulat na yung aking kamay. Pipindutin ko lang yung upload na batan. So, may batan dito na upload, pindutin ko lang. Tatap ko lang siya, may mag-appear na ganyan. Then, browse. Yan. Pansin nyo, may mag-activate dito na camera. Uh, dalawa, camcorder, yung video naman ito. Yung isa naman, yung file. So, kung dati ko nang picturean, ay isa-select ko na lang yung file. Pero kung gusto ko picturean na ngayon, uh, right there, right, right here, right now, pipindutin ko lang yung camera. No? I'm Pindutin ko siya, yon. So, Here is now my camera. Nakikita nyo. Oh, so, yan yung sinulat ko sa pasensya na kayo sa aking pencraft. So, susulat ko na. Pipicturan ko na. yon, Then, okay. That's how easy it is to submit. Yung, ayan, May nakalagay na dyan na uploaded. Sabi niya, di ba? Oh, that's how easy to submit yung ano, yung mga whatever document Uh, picture man yan, image man yan, o pwede rin mga documents. Ganyan. Yan. Tapos, ito, sa um, may video po dito. Pwede ako manood na dito ng video. Yan. Pwede rin, siyempre, pwede rin sa laptop. Uh, pwede ko itong palakihin. May ano naman siya dito. Ayan, no? Oh, pindutin mo lang. yon. Or, Ah, uh, pwede mo is iganon mo lang yung yung cellphone mo, lalaki na siya. Ayun. Ayun, pwede. Okay. Ayun, so ganyan siya. Okay, ba, let's say napanood ko na siya. 'yan Babalik na ako, si, hindi ako umaalis sa exam, no? Nandito lang ako mismo. Ngayon sasagutin ko siya. Ano ba sagot ko dito? Ano ba tanong dito? Who is the current president of the Philippines? Pasensya na kayo doon sa doon sa graphics doon ah, doon sa yung mathematical formula doon. Sinampulan ko lang kanina kung paano, mamaya papakita ko rin kung paano mag-embed ng mga mathematical formula doon sa test items, doon sa test bank ninyo. So ito, sasagutin ko lang muna to, i-stop ko na yan. 'yan. Then okay, pindutin ko lang si Duterte. 'Yan, siya naman ang fan. Ano napansin niyo dito sa system? Habang nagsasagot ang estudyante, tulad nito, magsa, magsasagot ako tiyo, who is my father? Ayan, sasagutin ko ngayon ang pangalan ng aking ama, Romulo Satul, Ayan. Tingnan nyo po. Mayroon siyang message dyan no, sa baba. No? Successfully saved. Sabi niya. Every time na magsagot ka, sinisave agad ng system. Ayan. Alam ko, isa sa mga sakit ng ulo ngayon ng mga nagpapa-exam, na nagre-reklamo yung mga estudyante na hindi na save. Ang problema po kasi sa mga ibang LMS ngayon, kahit Google Classroom yan, uh, model yan, meron kasi yung button doon na submit button. At pag nakalimutan o hindi na-click ng mga estudyante yung bata na yon, hindi na si save yung kanilang uh, exam. So ang ginawa namin, every time yan, pinindot ko yung ano dito, si Magsaysay, uh, pinindotin ko si Arroyo, yon. Uh, nasi-save agad. So, ibig sabihin, kahit maklose ko yung cellphone ko, maklose ko yung laptop ko, maklose ko si browser, kahit anuman mga nangyari dyan na external na hindi maganda, yung lahat ng sagot ko, nandun na. Yan. kesa okay, so, ito naman. This one, uh, kailangan ko ditong mag-upload naman ng video. So, ang sagot dito, ang tanong dito, make a video of yourself sing your favorite song. Yan. Uh, upload it in YouTube. So, o dapat mayron kang kwan sa YouTube muna. No? Mayroon kang ano sa YouTube muna. Then saka mo, uh, kukunin lang yung link and then ipipaste mo siya dito. Okay, pa, punta lang muna ako saglit sa YouTube at mga mga na lang ako doon. Ay, pwede na rin pala dito. Ayan, punta ako dito sa... Yun. YouTube. Dapat yung kumakanta. Uh, si Morissette na lang. Yan. Morissette Amon. Okay. Yan. Ngayon, ang gagawin ko lang, kokopyahin ko, yung, kokopyahin ko lang yung link sokin So, ko na yung link. Then, isasagot ko lang sa isasagot ko lang sa aking exam. sa ba yung exam ko? Ah, nandito rin pala yun. <laughs> Pati ako na dito. Ayan. Ah. Uh, iniwan ko pala dito kanina. Yan. Okay. Dahil pumunta ako dito, Ah, di pala pwede magano dito. Dapat pala sa pag uh, mag paste ka pala ng link, kaya lang ita-type mo siya dito. Hmm. Ah, doon na lang sa laptop eh, i-paste. Ayun. Para ma makita nyo yung ano. Uh, Take over. stop sharing. So ito, kahit magsabay-sabay yan, laptop man or uh, cellphone, So, nandito ako kanina. May online task. Dito ka sa take quiz eto yung kanina ay nawala na pala si youtube pero pwede naman i-type tinatamad lang ako mag-type yung yung link niya eto na lang yeah so, right this uh, moment there is yan ang gagawin ko lang asa ah, na ba yan i page ko lang dito So, that's how you, yung, paano mag-submit ang estudyante ng uh, uh, YouTube. Kasi katulad ngayon, walang face-to-face. -face. May mga instruction doon na uh, nire-require ng teacher na i-video nila yung sarili nila, yung mga estudyante, at yun ang ina-upload nila, yun ang sinasagot nila, depende doon sa tanong. Yung mga tanong dyan, oh, no? you video yourself, make a video of yourself cooking rice. Mga ganyan. O, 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 mga experiments ba? Yan. So, i-video nila yung sarili nila. na uh, para makita talaga doon na sila talaga yung gumagawa. Ayan. So, ayun, tinan nyo yung sinagot ko kanina sa cellphone, no? Nandyan na siya. Yung sinagot ko kanina sa, yan, nandyan na rin. See? Yan. So, ano mangyari dito? Tignan natin, ha? Siguro, uh, mag-test pa ako ng ibang estudyante. Yan. Another student. Si 05 dash 44. Yan. Uh, mga tatlong student. Mali yata yung Magsagot-sagot lang ako. Dito ako sa online class. So, this is another student, si Laderas Dorothy. Take quiz. Let's say, ito ang sagot ko. Ang sagot ko dito si siyempre Duterte. Pwede ako magsagot dito ng kahit ano. Yan. pwede ko type katulad sa cellphone, pwede yan, pwede i-type lang. No. Hindi lang kasi pwede i-paste kanina. Then mag-upload ako ng another. Pwede rin sa laptop mag-upload. Let's say ano ba ang upload ko na lang dito? Yung mayor's permit. Oh, so wala akong mga files dito eh. Yan. Okay. Siguro last Uh, para ma ano uh, another student 05-555 yan okay ko na isa-isa na lang nasasagot ko dito para ano This, Ito naman uh bbb i try ko naman yung ano yung naka uh, naka lower case lang romulo g yan yan yung complete name ng akin tingnan ko kung maintindihan pa rin ng system, yung complete name. Then, uh, mag-select naman ako doon, arroyo ang isa-select ko. Yan, so, sinadya ko talaga mali. Okay. Ano kayong mangyayari doon sa side ng teacher? Ito. So, si teacher, mag, uh, ano na siya, mag-check -che na siya ng kanila, ng kanyang uh, tasks. Ito. Uh, mag-check -che na siya. Then, isa-select niya dito. Ayan, mag-appear na dyan yung quiz tree. No? Uh, mag appear na siya diyan. Ito, yun dyan na siya yung mga results. Oh. So, itong estudyante na to, may 8 points siya. Ito, may 5 points siya. Ito, 3 points lang. Uh, so, tatlo yan. Yung nag Pero ito, makikita mo may kalam dito, indicator to kung na-check na o hindi. So, i-click ko muna ito. ko dito. Then, may button po dito. Check answers. No? Uh, i-click lang niya yan. Ngayon, mati-check na ni teacher. Ito, you don't need messenger. Naku, madaming gumamit ng messenger no, para mag-check lang naman. Kasi mga mga sagot yata, ini-email nila o mini-message nila private message sa teacher. Then, check ni the teacher. Then, after that, magpa-private message siya dun sa estudyante para ma malaman naman ng estudyante yung results. No? Naku, sobrang napaka-crude po yun. Dito, automated po lahat. Ayan Romulus oh, Romulus Abdul, yan. In score na ng system yan. Itong video na to, ayan, tama ang sagot niya, kaya 3 points. Ito kayo, yung in-upload kanina na in ko kanina gamit yung cellphone. So, pag gusto kong makita yung in-upload ng estudyante, kiklik ko lang yung button na to ng open. Yun, nasa. Yan, yan yung pinicture ko kanina sa cellphone. Yan. So, pag close ko yan, andaling mag-check. Yan. Then, nandyan siya, Bibigyan ko na siya ng score, di ba? 5 points. Ganun kadali mag-check. Then ito naman, ito may in-upload na video, no? So siyempre, alam marunong naman yung mga estudyante natin 'no pag mag-upload sila ng mga ma, no mag-submit sila ng kanilang mga uh, video gamit ang YouTube. Kabisado naman na nila 'yan mga kabataan ng mag-upload ng video nila sa YouTube. Yeah, so everybody knows naman yan how So, paano mo ma-access ma yun? May button dito to preview. Kiklik mo lang yan. Yun, mapapanood mo na yung... Uh, Which type of video is the most profitable for paten. businesses? What type of video can be used by individuals? Yan. Okay. So, napanood ko na siya. Then, bibigyan ko na siya ng score ang score niya ay si Morissette eh. So, ang ganda ng boses. Yan. Bigyan ko siya ng 10 points. So, as simple as that, tingnan nyo eh, kuklose ko na to. So, nandun na yung score niya, 23 points na. At mayroon po siyang marker dito na yes. Yan. Ano po ang ibig sabihin yan? Para alam ng teacher na itong estudyante na to, na-check niya na. So, kahit maklose ko na to, kuklose ko yan eh. No? Pag binalikan ko yan, ay ba, na, nagutom ako. Mamaya ko na ituloy yan. Pwede ko i-close. Pwede na akong i-exit ko na siya. Then balikan ko na lang some other time. Select ko ulit siya. Yun. Alam ko na, na na check ko na siya. So punta na ako doon sa next student. Check answers. Yan. Napansin nyo po ito kanina. Mamaya papakita ko to kung bakit. Bakit kanina tama yung Romulo sa dol at yung Romulo G sa dol tama pa rin. No? So may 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 ano yan, may technique diyan doon sa test item, doon sa pagbuo natin ng test bank. Yan. Then, okay, since si Arroyo yung sinelect niya, mali. Oh, so, zero ang score niya dito. Ito, ito po walang walang sagot ang estudyante dito. No? Pag ibibigyan ko siya ng score, di ba, bigyan ko siya, bigyan ko nga ito ng five points. Yan. The system will not allow the teacher to give a point to this problem because the student did not answer yan kasi minsan nagkakamali din ng teacher ito bigyan mo ng score ito Bigay, yung pala yung sagot na yon ay yung yung tanong na yun, walang sagot yung estudyante so the system will automatically reject yang katulad nito wala din siyang sagot diyan so hindi pwedeng bigyan ng score yon so as you can see dito sa test items natin no although aapat lang na items ang nakita nyo dito, uh, marami na pong advanced features ang makikita nyo dito. Napakadali pong mag-embed ng mga pictures, napakadali mag-embed ng mga videos. Isipin nyo noon, impossible ang mga to. Noong unang panahon, before 2020, kung nagpapa-exam po tayo doon sa papel, doon sa papers, uh, alam po natin na hindi naman pwede maglagay ng video doon sa paper, di ba? Oh, alibawa, yung problem mo eh, kailangan manood yung estudyante ng video, and then after mapanood nila yung video, meron kang tanong. Yan. So, tulad nito, yung video kasi ito, tinatanong niya kung who is the current president, etc. etc so, ha. ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano maglagay ng mga ganito, mga video, etc. O, oh, pwede kayo maglagay ng PDF. Okay. Punta ako ngayon dito sa test items. Dito. Yan. Napakadali lang po. So, balikan ko lang yung uh, test item na yan. oh siguro magdagdag na lang ako. Mag-add na lang ako. Uh, quiz. Ganyan lang. Ganito lang mag, uh, ma ito po yung tinatawag na test bank. O, quiz bank. Uh, lahat ng mga quizzes kasi mayroon tayong parang ano yun, repository ng lahat ng uh, test items sa atin. Uh, may test bank talaga dito. Ada? Na, doon tayo humuhugot ng mga questions. No? Uh, Alibaba, itong quiz 1 mo, ano ba yung mga questions na ibibigay mo dyan? Yung quiz 2, quiz 3, etc. etcetera. okay, example. Uh, maglagay ako ng... Yeah, video kasi yon eh. Maglagay ako ng multiple choice na this time maglalagay ako ng ano ng maglalagay ako ng PDF naman. So read the PDF below. And then, ang gagawin ko yung PDF na yun, punta lang ako doon sa mga resources ko. Ano ba yung mga resources ko na mayroon dito? Para diyan Uh, ito, PDF pa to. Makikita mo naman kung PDF siya. Yan. Ayun, PDF. Pa, uh, masyado mali maliit. <coughs> Ano ba yung medyo palaki-laki yung PDF? Ito, communication skills. Preview. Ayun. So, ito, isang libro na po ito, no? Ayan, 131 pages. Okay, gagamitin ko yan. Ito, may button siya dito, copy. Uh, link. Kakopy mo lang ganyan. Then, punta ka doon sa test item mo. Ayan. Lagyan mo lang ng frame dito. Frame, tapos pipaste mo siya face lang then you can you can put as uh, any oh? and then kung gusto ko pa maglagay ng video yan yeah, try natin maglagay ng video dito para mas, uh, pag sabay-sabayin natin uh, let's say say <coughs> si Tom Jones wow lagay ako ng uh, video na man, talk, video, man, video ni Tom man, Tom Jones man, yan. Uh, here is a video of Tom Jones. Yeah. So kahit anong video naman yan, pero dapat video na uh, pag-aari ng teacher o so, ng school. Yan. Then lagay ko lang siya dito, frame, tapos space lang. Yan. Then you can add other who is the singer. Yan. O pwede ka rin maglagay ng ano. Yan. So, so depende po sa tanong ninyo. Let's say, dito, lagay ko number one, ah, uh, singers ba ngayon? Si Ding, Yan. Number two, uh, Tom Jones. Yan. Uh, number three, Matt Monroe. Pasensya na kayo, mga kilala ko, mga makaluma pa. Number four, ah, uh, Johnny Mathis. <laughs> Sobrang makaluma talaga. Okay, none of the above. O, oh, ganyan lang kadali, no? Above. Pansin nyo? Alam ko kung paano maggawa ng ano sa model. Na every item, paghihirapan mong idagdag. Samantalang sa system namin, mag-enter-enter enter ka lang. Nandiyan na lahat ng ano, isang, isang screen lang. Ganyan kasi ang system, isang screen lang. Hindi yung ang dami-daming screen na pupuntahan pa. Okay. Then gusto mo maglagay ng picture. Gusto mo mag-embed. So, punta ka lang dito siguro, Tom Jones 'yan. May mga picture na siya dito, ayun 'no. Oh. So, gamitan mo lang siya ng snipping tool. Pwede mo i-search lang ito. Uh built-in po 'yan. Built-in po 'yan sa Windows. 'Yan. I-click new. Then pwede mo nang i-highlight 'yan, ganon 'yung picture, 'yon. Control C lang. Then I-paste muna siya dito. Pwede mong kahit saan lagay. Halimbawa, dito. Yan, paste. Yan. Oh. Oh, let's say, napakadali lang mag-embed ng mga pictures. Huh? Oh, pwede mo rin ilagay dito. Uh, dito sa... Dito. Halimbawa, oh. isingit ko siya dito yung picture. Kahit anong picture. Oh. Another, another picture. Ayan, click mo lang yung new. Then, ito eh, may picture na yung bata-bata pa siya. Ba't na may ganyan siya? Hmm. Control C. O, oh, isingit ko na lang siya dito. Ayan, Tom John, sing. Kung i-click si mo lang kung saan mo gusto i-paste, then Control V lang. Ayan. Oh. See, ganun, gano'n lang kadali maglagay ng mga, mga pictures. Yung kanina nakita nyo na mathematical formula, pwede gawin lang yun sa word. Napakatali kasi mag-create ng formula dito sa word. Then, click insert. Equation. Ano diba mga mayroon dito? Ito, yung uh, summation. Yan. So, let's say, a a plus b y. Then, dito sa ba, 2 plus 3 1, 1 plus 2. Bawa. So, pwedeng gawin na mismo dyan, yung formula. Then, uh, gamitan mo lang ng snipping tool. Click mo lang yung new. Yun. Then, lagay mo yung mouse mo doon. Yan. Control C. Balikan mo dito. Saan mo siya isisingit? Dito ka na lang isisingit. Sa, ano, yan. See? Or, pwede mo rin ilagay dito sa dito mismo, isingit ko na lang siya dito sa Johnny Matis. Dito sa gitna ng pangalan nila. Yan. Ganyan po kadali. Okay, let's see the the answer here is the right answer is 2, 'di ba? Si Tom Jones. Then uh average yung difficulty, then save. Yan. Then ngayon, ito ngayon, kasi nasama sa do sa test bank natin, idadagdag ko siya ngayon do sa test So, doon sa test ng uh, quiz 3. Nandito siya. Yung quiz 3 kasi yun yung, yung binigay ko na test. So, click mo lang yan. Then, details. Il il ilagay ko siya sa number 5. <coughs> doon sa quiz 3. Yan, ito na yon Mag-appear na siya dyan. At ilang items. So, let's say 5 points. Yan. Ganun lang, ano. Tingnan natin yung access ng student. Pag mag-take ngayon yung student, ay, patay na, nag-expire na po. So ito yung sinasabi kong synchronous, no? Yung take quiz, ma quiz at saka exam, kailangan ah, uh, doon lang sa oras na 'yon i-take. Mag-may uh, timer kasi yun, kahit nasa loob ka. Pag uh, naubusan ka na ng oras, automatic magde-disable na 'yung entry. So hindi ka na makakasagot. Yan. Pero lahat ng mga dati mo na nasagot, na na-save na, na, na 'yon. Okay, so ang gagawin ko lang dito para mag-enable itong quiz na to, i-adjust ko lang yung oras. Napakadali lang i-adjust yan sa side ng teacher. Uh, dito. Ay. Ang dami ako naka-activate. Ito na lang. Balikan ko dito sa schedule online task. Yeah, ay, hindi yan. Ito siya. Yan. Then, i-adjust ko na lang. Ito kasi 2 to 3 p.m. So, nag-expire na siya. Uh, pwede kong i-delete. Delete na lang. Magbigay na lang ako ng bagong time. Bawa 3 p.m. to 4 p.m. Today. So, select mo ngayon yung quiz. Ayan, ito na yan. Click mo lang yung quiz 3. As simple as that. Then, tingnan natin sa site ng student. Ayan, ito na siya yung take quiz, mag appear na siya dito. Ito kasi itong screen na to, yung dashboard ng student, nagre-refresh yan every 15 seconds. Pero yung timer dito, nagre-refresh ito ng every 5 seconds. Yung yung mga timer dito. Yan. So, i-click lang niya ito. Yan. Naging 3 to 4 p.m. na siya. Yan. Tingnan niyo po. Mayroon na siyang PDF dito. So, if the problem do sa test question mo ay sobrang complicated siya, ang gagawin po ng teacher doon, gawin na lang niya sa Word o Microsoft Word yung problem. And then, isave mo lang, isave lang niya as PDF. Yan. Uh, madali lang naman gawin yun sa... Oh, ito nga, 131 pages na yan. Isipin mo ngayon, no? You could have a problem, one problem lang, 131 pages. See? something na impossible before. Oh, ito na po yung mga mathematical formula kanina na inembed ko. Yan. Nandan yung tignan na kung gaano ka advanced o ka-flexible yung system. You can embed uh, graphics, pictures. You can embed Sa isang test item, may merong merong uh, PDF and meron pang video doon. Yan. Sa so, pinag, pinagsabay-sabay ko na. Yan you cannot believe it. Kumupo ka din Pwede mong pagsabay-sabayin yung ano, yung, yung laman ng uh, test item. You can have videos, you can have PDF. So, nasa, nasa, nasa creativity na po ng teacher. Okay? Then, sasagot na siya. Yan. Ah, Tom Jones dapat ang sagot. Yan. Then, ito, mag upload Pwede, upload na lang. Etc. <coughs> hmm. So, this is yung video kanina na uh, pinakita ko sa inyo. yan Okay, let's say, baguhin ko yung sagot ko dito. Ilagay ko na lang si Duterte. Ayan. So, this, that is for Bulayang. Tingnan okay. natin yung access ng teacher pag uh, check na siya. So, naipakita ko na sa inyo kung paano mag-develop mag ng mga test items sa ka test So, pag mag-check na siya, yan select lang niya kung quiz niya. Ito si Bulayang, Bulayang Ayun, si Bulayang, ito siya. No? Pag uh, check answers, yon 13 points. Ayan, no? so video. Then there is a PDF there. And there is a video there, another video. Ganyan na po kayaman ngayon ang mga test, no? mga exams. Oh? Very rich na siya. So, I've just shown you how easy it is to embed mga... Kasi ngayon, puro media na ngayon eh. Uh, puro ganito na yung technology ngayon. Ayan. Okay, ano pa ang meron dito? So, I have here three students. Ayan. Na nag-take na ng quiz. Ito pa. Something again na wala sa iba. Okay, after na magpa-quiz ka doon sa LMS, syempre, kailangan yung results, mga raw scores, ibabalik natin doon sa grading sheet ng school. I think that is impossible na naman sa uh, Google Classroom o Moodle, at kahit anong LMS yan external. Ito po, pakita ko sa inyo. Pupunta lang yung teacher dito sa grading sheet. I-select niya yung class niya. Ayan. So nandiyan na po yung yung grading sheet. Na-access po yan ng admin. Punta ka dito sa first quarter. Uh, anong quiz ba 'yon? Uh, ito siya. So, ang gagawin ko muna to, isi-zero ko lang para makita nyo. Number 4. Yan. Okay. Uh, makita nyo kung paano uh, nagkaroon yan. So, i-delete ko muna siya dito. Yan. Kasi na-demo ko kayo, uh, kaya mayroon yan kasi uh, part ng demo ko kanina. So, pansin nyo na wala pa dito yung quiz 4. Yan o. Oh. So, 1, 2, 3. So, tatlong quizzes pa lang nandyan. So kahit kahit i-close ko ito para makita niyo na from the beginning. Punta ako dito ngayon sa grading sheet. Yan, select ko yung subject. Then select ko yung quarter. Yan. Uh, siyempre, ayan, wala wala talaga yung quiz for. Then config. I-select ko ngayon kung ano yung uh, component. That is a part of a uh uh, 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 quizzes pala, part of quizzes na yon. Then ano ba yan? Ito siya, yung uh, quiz 3 yun eh. Yung quiz 3 yun. No? Kaya lang kasi may dati na ako nilagay dyan na quiz 3. Ngayon, baguhin ko na lang ito. 3, 3B. Yeah, gawin ko na lang 3B yan. Yeah, okay. So, ito kasi yung pinakwis ko doon sa LMS. No? So, makikita nyo dito yung integration. Ngayon, kiklik ko lang yung save. Yun. So, lahat po ng scores doon sa sa LMS, automatic, papasok na siya dito sa class record ng teacher. Magkaiba po ang class record ng teacher doon sa LMS. Okay? Na nasa labas. So, ano po yung class record? Uh, ito po yung mini na teacher. Lahat po ng scores. Uh, para po yung admin, gusto nyo pong i-check. Uh, Maglagay na ko as admin. Maglagay na ko as admin. Diba? Si principal o si registrar o sino, si si dins gusto niyang i-check yung output ng teachers ano po yung output ng teachers ngayon syempre yung class record nila ang output nila. para doon po malalaman ng ito i-check si ko ngayon yung uh, grading sheet i-select Ise ko kung sinong teacher si Abuli pwede ka rin mag-search uh, may button lang naman diyan ito tung question mark if you want to search search the name yan then i-select mo lang yung class Yon, makikita mo yung mga grades. Pansin nyo, uh, hindi po siya editable pag-admin. Uh, Kasi uh, you can only view. So, pang first quarter, second quarter. Depende po kung ano mga nilagay nyo doon sa columns. Ngayon, kung gusto ko na makita yung ano, yung class record na mismo. Punta lang ako dito. Yon, makikita nyo po yung, tulad ngayon, makikita ko, isang assignment lang ang binigay niya. May binigay siyang apat na quizzes. Yun, makikita nyo na po lahat yun. Kaga, sasabihin ko po, sa, sa Moodle, Google Classroom, you cannot see this. Kasi po, yung mga yun po, private uh, repository po yun ng teacher. In fact, lahat ng mga scores doon, pag nag na po yung teacher, daladala -dala po niya yun. Lahat ng mga learning modules na ginawa po ng mga teachers doon sa model, o uh, Google Classroom na yan, o kahit anumang LMS na yan, Dala-dala niya na po nila yun. Ibig sabihin, kahit na sinasahuran po ng school yung mga teachers, pag nag-resign po yan, ang ganda-ganda ng mga ginawa nila mga learning materials, mga reading materials, mga video lessons, ang ganda-ganda, hindi nyo po makukuha yun. Yun po ang pangit sa kanila. Samantalang sa system po namin, yung, uh, ito admin ako ah, mayroon po at access ang admin doon sa mga resources, yan. Makikita ko po lahat yan. Ito, patulad nito. Uh, Iba-ibang subject yan. Kung ano, -ano yung mga ina-upload nila na resources o mga video lessons na inilalagay nila. So, all of this uh, undertakings ng mga teachers, yung mga ginagawa nila, they become a permanent data of the school. Yan. At ang maganda po nito, halimbawa nag-resign yung teacher na gumawa. Ang ng mga ginawa niyang Uh, reading materials, ang ganda-ganda ng mga video lessons, ang ganda-ganda ng mga test items, quizzes, assignments, lahat ng mga pinagagawa nila, lahat po yun may iiwan sa school. Yun po yung maganda sa system namin. Oh, hindi po niya madadala yun. Oh, ngayon, yung mag-take over na ibang teacher, sa isang subject na to, algebra, algebra, advanced algebra, for example. Pag in mo na sa ibang teacher yon, maa-access na po niya yung mga dati nang natapos, dati na nagawa. Para hindi po paulit-ulit no, na gumagawa. So permanent and cumulative po yung, yung magagawa -mag dito. yon. So pwede na pwede i-access ng admin yung mga, mga reading materials. Ah, hindi ko pa pala naipakita dito yung access ng students doon sa kanilang learning learning ano uh, learning modules niya. Yeah. Punta lang yung siya, dito kung gusto nila mag-aral, Lagin lang ako as a student. automated na rin na naman po ito. No? Punta lang sa dito. Ayan. Then, learning modules. Yan. Kung gusto niya mag-aral, select niya. Automated po ito. Ah. Select niya kung anong subject niya. See? Bakit, yung, bakit nandyan na agad ang mga subjects na ito? kasi po, matalino ang system. Kasi po, integrated siya sa enrollment system. So, alam kasi ng system na ito yung mga subjects na in-enroll ng estudyante. So, only these subjects enrolled by the student will appear here. So, isa-select na lang niya kung anong subject na gusto yung pag-aralan. Halimbawa ito, yun, nandyan na lahat ng mga uh, resources para makapag-aral siya. Ito, uh, man, uh, magbabasa siya. Yan, PDF po yan. Yan, magbabasa na siya. So, recommended po, dapat PDF. Uh, wag pong gamamit ng Google Initially, siguro pwede sa Word, pwede sa PowerPoint. Pero as much as possible, uh, i-recommend nyo po na ang mga reading materials dapat PDF. Kasi pag PDF kasi, imbe pwedeng embedded pati sa cellphone. Napakadali pong uh, i-access ng cellphone pag PDF. Okay. Mayroon video dito. So, i-click lang niya ito. Ayun, manunood na siya ng uh, video. Oh, mukha walang laman yata yung video ko na yun. Hmm. Um, ito. Ayun. So, manunod na po siya dito. Yan. About the pandemic yung naka-upload dito. Uh, Mag-try ako ng iba. Ito. Journey through the universe. Yan. Okay. Ano yung difference ng video na nakikita nyo ngayon dito compared doon sa Uh, video o yung YouTube video na nasa labas. Oh, bagal ng internet ko ngayon na. Ah. Traps. Yan. So nanonood na ako sa video ngayon. Okay, i-stop ko na lang siya. Mas mabilis po siya dito kaysa pag sa labas. Yan. Kasi pag uh, pinanood mo siya dito, mm, bawa ganyan, Rek, rekta na po siya. No? Wala na yung katulad doon sa labas na pag in kasi doon, halimbawa, ano ba yung pipis? Tingnan nyo yung pagkakaiba po pag nasa labas yung video. ay uh, I-access ko lang yung link, yung link ng ano na yan, yung link ng resource na yan. Ay, ito. Yeah, video. For example, yan, Origin of the Universe. Natasha. Pag-access mo kasi ito sa labas, 'yung video na ito. Yan. Mas mabagal siya. Kasi ang unang-una, agad-agad may patalastas kasi niyo. May you might have seen videos like this before, muna. but here's the big secret. Anyone can make one of these videos in a few Okay, saka magpe At ang masama pa nito. Ay, stop ko lang sakin. Ang masama pa nito. Maglo-load pa siya ng marami mga related na videos. Yan o yan. Marami yan. Plus, ito naman sa left side, maglo-load siya ng mga comments. Kanya ng daming comments. sa thousand, libo-libo po yan. Depende sa kung gaano ka popular. Yan. So, yun po yung mabagal doon sa part na yan. Pero sa system po, sa loob ng CIAS, pag-click po ng student, yan, journey through, uh, aliwa, the earth, yung kanina to, pag-click niya to, wala pong patalastas. Yan. Dire-diretsyo na siya doon sa video. Yan. Kaya mas mabilis. Mas mabilis siya. The Earth is a planet. That's a profound statement, yeah. and pwede one that's rin, not really all that obvious. Ito. For yeah. thousands of years, yeah. planets were just bright lights yeah. in the sky, so, one-dimensional points that wandered yong, uh, among the fixed stars. Dito sa loob ng system, hindi uh, masyado marami yung distraction. Compared kasi pag nasa labas, nung katulad nito, ang daming mga ibang lumalabas na ibang information na So, and it makes it uh, uh, faster. Kasi nakarekta na siya doon sa ano na yon, doon sa video na yon. Yeah. Okay. So, uh, yung laman po nito, nasa design na rin ng teacher, kung ano yung mauuna mag-appear dyan, yung chapter 1.5, mga sample-sample lang namin nito. Uh, editable naman po yan, yung mga contents. Uh, accessible na po lahat. Ang maganda po nito, ito po, pag nagawa na po yung mga learning materials, like yung video lessons at saka reading materials sa system, right after enrollment, right after enrollment, ah, ito, ito ang mangyayari. Uh, ipakita ko muna yung student na yung student na hindi pa validated, hindi pa nagbayad. Halimbawa, hindi pa siya bayad, hindi pa siya nagbayad ng kanyang fee, uh, down payment. So, i-disable -di ko lang yung uh, i-disable -di -di i-tanggalin -ta ko lang yung validation. Halimbawa, ka college. Okay. Invalidate ko lang siya. Halimbawa, wala, uh, ano, unofficially enrolled pa yung student. Uh, students, ganyan. Pag nag-access po yung student sa kanyang LMS dito, ah, may message yung system. So, yung student, hindi pa niya ma-access yung kanyang LMS until magbayad siya ng down payment. Yan. Take note ha, ah, wala pang ginagawa ang teachers dito. Kasi katatapos pa lang na yung enrollment eh. Basta gawa na po yung content. Halipawa, this year kasi siyempre gagawa mo na mga teachers. Pero next year kasi tapos na no? Next year kasi uh, ready made na lahat. 'Yun ang maganda kasi sa system namin permanent kasi yung mga mga learning materials, mga test items, etc. etc. So, let's say itong pinakita ko, hindi niya ma-access yung mga 'yan until uh, official mo na yung kanyang enrollment. Okay, ngayon, i-declare ko na official. So dito, gagawin kong i-validate ko. Yan. Then save. Okay? So, tingnan natin pag i-access niya. Ito, maganda. Pag-click -pag niya, yan, okay na. Wala nang reklamo sa si system. Pwede na agad-agad mag-aral yung mga estudyante. Yan po yung <coughs> Yan po yung ano, advantage na yung mga le le mga learning modules or learning materials uh, nakalink po siya doon sa subject. Hindi po ito nakalink doon sa account ng teacher. No? Yung kasi dala-dala ng teacher yon. Pag nag-resign siya o may uh, wala na siya sa school, wala na rin kayong access doon. Dito po since yung system, yung mga learning materials, video lessons, lahat test ay naka-attach doon sa subject. Sinumang mang estudyante, sino mang estudyante na mag -e enroll dyan sa subject niya yan, in the future, uh, automatic po, access na niya agad lahat ng mga materials. Reading materials, mga video lessons, ganyan. Ibig sabihin, hindi pa nag-uumpisa magtrabaho yung teacher niya doon sa semester na yon, nakakapag-aral na po ang mga estudyante. Yun ang kinaganda nito. Kasi unlike kasi doon sa model o Google Classroom, naku, mag i encode encode pa si teacher doon, i-add pa niya yung mga estudyante doon, mga Gmail accounts nila doon, kung ano-ano pa ang mga i encode ng mga teachers doon, bago pa maka-access ang students. Yon ang, yun ang problema talaga nila. yon. So, I think uh I've shown siguro eh uh, pala. Uh, siguro last na ito. Uh then uh, siguro question and answer na lang. Papakita ko lang po ito. Uh, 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 alam kong interesado po kayo dito sa online payment, no? Uh, pag magbabayad po yung estudyante nyo, dito na rin sa system. i click lang po nila to. Yan ito. Yan? Ay, puli. Ay, na-demo ko na yata ito kanina pala. Okay. Na demo ko na pala ito kanina. Try ko nga si isa, yung si 05 das. Punta ko dito sa online payment. Ayun, yun, yun. Ito. Yung isa kasi fully paid na eh. Ito, tignan nyo po yung system kung gaano siya katalino. Ha? ah uh, the system can automatically detect kung magkano yung amount due. Yan, amount due at siyempre yung total balance ng student. So ito, something na the student cannot change or cannot edit. Yan. So system po yung magdidictate kung magkano yung babayaran. ba? Diba? Mahirap kasi yung nagbayad yung estudyante, yung pala kulang. So hindi rin pwede no? Ayaw din tanggapin ng school yon kasi kulang. So dito ngayon, the system will automatically detect yung amount due base po dun sa configure din ng accounting yan. So dito kasi sa side ng accounting, eh, ituturo naman po yan kung paano i-configure yung uh, dun sa down, down, payment options. Yan. Uh, dito. At tulad ito, ito yung mga due dates na kalagayan. January 30th. Uh, March 30, yan, 2021, at ilang percent yung kailangan ibayaran dito, yan, etcetera etcetera, No? So may mga configuration naman dyan, may na configure accounting para yung system, alam niya kung ano-ano yung mga due dates yan, at kung ano yung required na babayaran ng estudyante. yon, So with this data na mayroon sa system, pag uh, magbabayad yung estudyante, punta lang siya dito, yun, Nandiyan na, nakalagay na dyan yung amount due. Ngayon, magse-select na lang siya kung saan siya magbabayad. No, online banking ba? Uh, over the counter? Example ito, testingin natin itong uh, over the counter banking. No? So, mamimili na siya dito. Ayan, BPI, BDO, halos lahat po ng banko pwede dito. No? Uh, kausapin nyo na lang si Dragon Pay dyan. Uh, si Dragon yes. Pay naman ay continuous na uh, lahat ng mga banko ay dinadagdag nila. So itong data po na ito, hindi na po ito galing sa system namin. Yung listahan ng mga banks ito, galing na po doon sa server ng DragonPay. Kaya nga fully integrated eh. So depende po sa ipipiliin mo, kung online banking, yan, iba pa yung mag-appear dito. Uh, si select mo yung over-the-counter na non-bank. So, nandito na po yung 7-Eleven, Bayan Center, Cebuana, ICPL, BCM, Palawan, ang dami. Robinson, SM, etc. So, ah uh, pwede rin ng PayPal. Yan. Pwede rin credit cards. Gcash. Di ba? Yan. So, Globe. Globe Gcash. Yan. Okay. So, ito tayo kasi test, test, testing ko ito. Uh, binigyan kasi ako ng, ng Dragon Pay ng test account. Yan. Uh, so, for demonstration purposes. Hindi naman ako pwede mag-live na mag magbabayad sa bangko. No? Yan. So, may meron silang ano. So, alibawa, sinilag ko itong over-the-counter. Ano yung over the counter? Parang para lang sa 7-Eleven. Yan. So 7-Eleven kasi pag in-access mo yung ano, uh, pwede natin testingin. Kaya lang kasi hindi natin makukumpleto yung transaction pag 7-Eleven eh. Kasi kailangan ko pang pumunta sa 7-Eleven para magbayad. No? Uh, pero just in case, uh, pakita ko lang ito itong part na to. Similar siya dito. Ayan. Over the counter, then dito ako sa ito ako sa test bank ya yeah, ito ito yung binigay nila sa akin na for uh, testing purposes or demo purposes then ayan so i can now pay i click ko lang po itong button na ito ayan kung gusto kong bayaran yung balance ko ito at pagka-click ko ito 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 muna amount you ayan maka-activate na po yung ito na sa ano na po nang ano to sa uh, sa website na po ito ng although nakikita nyo na sa loob ng ano namin ng siyas pero website na po ito ng Dragonpay no This is just the this is just the test test uh, test account ito uh, doon sa actual ng Dragonpay mag-iiba po yung itsura niya yan then send instruction yan i-click kailangan i-click daw yan para mag-send siya ng transaction sa sa email ko hina natin ha doon sa aking email ko mayroon isang send na information yan Ayan. So, mayroon siya nakalagay dito. Ayan, no? Payment instruction for... Galing na po itong email na to sa Dragon Pay. Ayun. So, kiklik so, so ko lang ito. Then, uh, may instruction siya dito. Ayan. Then, ayan. Then, confirm. Bans, etc. Just click. Ayan. Ano? Na, nasa ano na po ito? Ayan. Tingnan niyo po. Yung... Yung ano niya. Yung kanyang... Uh, ano? URL Dragon Pay na po ito. Yan. Yeah. Pero test test uh, test server lang po nila. Tingnan niyo po yung mangyayari sa mangyayari sa account ng estudyante pag nag-succeed na doon sa payment. Pag nabayaran na siya sa 7-Eleven, pag pupunta niya yung kanyang uh, statement of accounts. Ayun. ayun na po siya oh. Magre-reflect na po real time po siya once na nagbayad na siya. Ah magre-reflect na rin doon sa ledger ng bata. At doon sa reports ng uh, accounting. Ayan. Let's say, gusto niya magbayad ng kanyang balance. Balance na. Ba, siguro last na to. Okay. Dito na lang ako sa online banking. Dito ako sa test. Ayan. Then, pay total balance. Kiklik lang ito. Yon. Then, continue. Yon. Pay. Yun. Then, kung titignan natin yung kanyang uh, uh, statement of accounts, ayun, bayad na siya at makikita mo yung kanyang ledger is zero na yung uh, So, siguro, ano uh, minadali ko lang yung part na yan. Uh, I would like to hear questions from you. Para, ano, mas okay. makapokus po ako dun sa uh, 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 masasagot ko po yung tanong ninyo. Ayan.

No. Um, yes? Regarding the price per student, how much should the student pay for the elements? Ah, uh, price, yung pricing po. Yes po. Ah, uh, okay po. Ah, uh, ipepresent ulit magpepresent po ako ulit sa Ay, okay, I'm using my laptop para ma Ayun. So Ang standard price po namin, Father, uh, palagayin yung aking screen. Yan. For, uh, for CS Online, I think naalala ko yung pricing namin dyan. Uh, ano to? Yun yung excluding excluding uh, uh, LMS. Yan. I think 250 yata siya per per SEM. Yan, per student. Yan. Yung CS, LMS, LMS, ito, uh, ang, uh, na nahihiya ako magsabi ng current price namin kasi alam ko magtatanong kayo doon sa kabila, doon sa uh, Divine Word College o sa uh, San Jose, ang binigay ko, binigay ko rin sa kanila, Father, ay 250 per sem per student. Yan. Pero, ito kasi father, kami na kasi nag-host. Mayroon kasi yung cloud hosting dito. Yan. Para wala na kayong problema. Uh, kasi medyo problematic ang mga nag-host sa school. Uh, medyo mataas kasi yung requirements yan kung yung server ay nasa school. Kailangan naka-on siya 24-7, naka-aircon, ganyan. Ang cloud hosting namin, nilagay namin ng 50 pesos per sem. Yan, per student. I think, uh, and then yung online payment, online payment, yan, na integrated din siya. Ang nilagay namin dito ay 50 lang siya per sem, per student. Yan. So, basically, ito yung part na ito naman ay dito sa dito sa part na to yung online payment. Ayun. So, LMS itself, uh, total niya, total niya ay uh, 300 per SEM per student. Ayan. So, yan yung total. Meron po maximum na per student. Wala po, Father. Wala ding minimum. Kung 300, 500. Pero the higher sa amin, the, the better. Siyempre, para mas malaki. Wala po siyang minimum yan. Wala din siyang maximum. Kanina you know, while you were presenting, nakita ko na mabilis ang connectivity mo. Ay. I... Dito sa akin, it's an issue. It's an issue kasi may mga areas. We have students from island provinces like Masbate, like Katanduanes, and especially ito mga nakaraan dahil sa Baguio. Opo. Walang mabilis. Ang iba ay Like we heard also from the other LMS providers, no? uh, they okay. could optimize. They could optimize, para kahit weak ang bandwidth, connectivity, could still access the internet. You know? Ah, it's to a place where they have good connectivity, and then download. and then could access the data right offline. Ano po masasabi niyo po? Ah, ito po, Father. Actually, very common po na problem yan. In fact, dyan lang po sa kabila, yung BU, Bicol University, yan, very big problem nila. Pero hindi po namin kliyente yun. Ah. In fact, mayroon nga silang nilagay na announcement. And we know naman yung facilities ng BU, di ba? Uh, they have the best facilities pagdating sa mga internet, ganyan-ganyan, pagdating sa dedicated, whatever. They have the best. Pero, uh, sobrang hirap nila dahil sa nangyari. Okay. So, ano po yung very common na problem? Mapansin nyo, napakabilis ang system namin. No? It is the system. Yung technology kasi namin, Father, yeah, matagal ko nang sinasabi ito eh. Yung technology kasi namin, yung Uh, in fact, nandito sa website namin naka, naka siya dito eh. Na uh, medyo hindi masyadong pinapansin 'no, itong technology na to ayan. The only Yan. The only school software which uses browser-based 100% client-side technology. Ano po yung uh, technology na to na parang ang bilis-bilis ng server, ang bilis-bilis ng network, ang bilis-bilis ng system. Similar technology po ito sa mobile app. Okay. Yung mobile app kasi, yung UI, lahat ng display ng system, nasa mobile app na. O kung dito sa browser, nasa, sa browser na yun. So, hindi niya po si server pagdating sa UI. Alam ko po, Father, no, pasensya na kayo, gagamitin ko mismo yung, yung, ano niyo yung system na ginagamit nyo ngayon dyan. Yung ginawa ni, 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 ni RQ. Anong pinas sinubukan ko kasi i-access siya, doon pa lang sa pag-access. Reload ng reload. Reload ng reload. DWCL wcl uh, Student Portal. Yan, example la to. Uh, para ma mapansin niyo po kung ano yung ano yung pina, uh, sinasabi ko. Yan. Ang ganito kasi, yung load mag maglalagin ka. Yan. Obserbahan niyo po ah. Uh. Pag-click ko nung login, ano po ano ano po napansin nyo? Nag nag, nag hindi mabilis kasi siya eh sa totoong ah mabilis siya. Login pa lang yun ha? Pero mapapansin nyo po Obserbahan nyo po itong itong ano na to. Ah uh, gamitan ko siya ng magnifier para ano. Yan. Obserbahan nyo po itong ito to itong, itong icon na ito. Pwede nyo po i-try yan, pag gumagalaw po itong icon na ito, nagre-reload po yan. yan. Kaya nga nakalagay, reload. Nagre-reload po siya. So, kung nagtatype ako dito, yan, medyo malaki. malaki kasi yung screen masyado. Pag-click ko yan, yan, gumalaw po siya. Ang ibig sabihin po no, nag-reload. At hindi lang po dyan sa login yan, ha? hindi lang po sa login. Pagdating nyo po sa load, obserbahan nyo, reload ng reload ng reload ng reload yan. Pag nagre-reload po kasi ang isang system, laging si server ang nagtatrabaho nun. Yun ang ibig sabihin nun. Si server ang nagtatrabaho. Ibig sabihin, nagra-round trip lagi yon. So, from the browser, papunta kay server, from the server, pabalik doon sa browser. At, ito lang naman ang, actually, wala naman siyang binago dito sa page na to. And yet, ni, ni-reload niya kasi, ang nangyayari po kasi niya, ni-redisplay niya buong page hindi lang kasi napapan hindi lang kasi natin napapansin yun kasi mabilis yung laptop, no? Pero sa totoo lang 'yan, kung mabagal ang laptop, makikita mo lahat ng mga 'to magdi-display isa-isa 'yan. Ganun, kung mabagal siya. Mabilis lang kasi akala mo hindi siya nagre-display. Pero ang totoo po niyan talaga, the whole page nagre reload 'yan from the server. 'Yon po yung totoong nangyari diyan, no? Okay, so ano po nangyari 'yon? Trabaho po ng trabaho ng trabaho si server. Yan. Kaya po buk-buk sarado ang server, no? Uh, pakita ko po sa inyo yung cloud server namin ngayon, yung nasa nasa sa UpCloud. Yan. Uh, ang, ang ang ilang estudyante ang nandito ngayon sa sa cloud server namin na to. Pwede ko pong sabihin, mga 50,000 to 60,000 students ang nandito ngayon na hinuhos namin, no? ganun po karami na yung estudyante dito. No? 50,000 to 60,000. 6-0. 000, six -zero. Tingnan po ninyo yung utilization niya, Father. Yan, dito ako sa one year. Yan. Tingnan nyo po yung utilization niya ng kanyang network. ba? Diba? Sabi nga, nagtatraffic, kung ano-ano ang palusot. Ah, pangit ng internet natin, Father. Pangit ng ganito. Nagdi, ah, yung servisyo ni Globe. Kawawa, kawawa naman si Globe. At saka si Smart. At saka si PLDT. Okay. So, titignan nyo po yung average yung dito sa graph niya. Yan. Ito, sinetap namin ito for, since July. June, July. Yan. Nakalagay naman po dyan yung activities. No? Tingnan nyo po yung kanyang average utilization. Ah, ito, yung nakita nyo na may, medyo tumasa dito na hanggang siguro 14, 14 na uh, Mbps ang ginamit niya dyan. Yan yung time kasi na nag-upgrade ako. Plus, uh, ko kasi yung data from Singapore to Uh, Japan. Kaya ang backup kasi namin nasa Japan. Yung cloud server namin nasa Singapore. Yan. So, pero kung titingnan mo, yung kanyang average usage, 1.3 Mbps lang. Ano yung 1.3 Mbps? Yan. Ang, ang usage namin, ang network, o so internet, sabihin natin, internet usage niya, 1.3 Mbps. Alam niyo, Father, kung anong capacity ng cloud? Ang capacity niyan, ang average niyan, GBPS. 10. 10 gigabits po yan. So, ibig sabihin, wala pa sa kanyang kalingkingan yung uh, nagagamit. Kung wala pa sa somewhere mga, wala pa sa 1% yung capacity niya. Yung, yung, yung nagagamit lang ng cloud server namin. So, parang lugi pa. Lugi, lugi pa kami ito sa binabayad namin. No? yon. Okay. Ano naman yung CPU? Kasi, yung iba kasi, bug -bug sarado ang server eh. Pag tingnan mo, nag, na 80%, 90%, 100% yung utilization ng CPU. Kaya nga sabi niya, bugbog sarado ang server. Pakita ko po yung live live server namin, yan, na sinasabi ko na 50,000 to 60,000 students ang gumagamit. So ito siya. Ito yan yung sinasabi. Tingnan nyo po yung IP address. O, nakalagay po siya dito yung IP address para makita po ninyo. Ayan. So ayan. 95.11.111 etc. Yan yung kanyang IP address. So kung 95 para makita nyo na uh, ito talaga siya. So, yung 95111 na yan, ito na siya. Yun. So, ito yung nasa, ganyan po siya. Oh. See? Na, uh, ito yung kanyang IP address. Yan. So, nasa upcloud na po ito. Yan. So, kung ko pa yan, I-paste ko siya dito sa, ano, o oh, po yan, yan po yung IP address niya. So, same po sila. Tingnan niyo po yung uh, network, ay uh, yung CPU utilization niya. So, ito po yung sinasabi namin sa my schools na hindi po totoo yun na lagi natin nire-reason yung internet. Ito, ito ngayon yung kanyang performance. Yan, oh, no? performance monitor po ito. Uh, performance monitor po ito ng Windows mismo, ng server. So, kung titignan natin yung kanyang performance, kasi ako yung binabantayan din namin kung uh, nabubugbog na ba. So, may, monit may monitor kami dito. So, kailangan ko siyang i-stop ito para mak makita ko na yung mga reports. Ayan. Tingnan natin. So, ang dami siyang collection dito. Ayan. Tingnan nyo po yung graph niya. Yung red. Yung red dito. Kita nyo, halos zero. Nasa zero lang siya. So, wala pa sa, sabi mo na wala pa sa 5%. Then, this is from uh, December 5. Ayan. Then, ito halos ganun din. May mga timeline na nagaganito. Yan. O, pero wala pa, hindi mala umabot ng, pag yung average yan, siguro mga wala pa sa 5%. Then, punta na tayo dito. Next, next graph. Yan. So, sobrang makikita nyo dito. Yan, napaka rito ang, ito yung mga time na download namin yan. Yung mga nagpipick na ganyan. O, pero, at least, hindi pa rin maabot dun sa kahit 50% man lang, utilization. Yan. Then dito na nasa ano na to, 'yan. So, meron kaming logs ng performance ng ano, 'yan. See? Ayun. So, ano po yung ano po yung meron doon sa doon sa server. Pag ganyan ang ganyan ang nakikita natin no? doon sa doon sa system. Oh. Ibig sabihin, hindi siya masyadong nagtatrabaho, no? So, yung average usage niya, 'yan. Nakikita namin kasi kung maabot na ng 80% eh. O kaya kahit mang lang uh, 60%. No? Huh? Pag uh, dito, nandito na sa gitna, karamihan yan, it's time for us to upgrade. Ganyan. So, ibalik ko na po siya. Start. Ganyan. Opo, Father. Sa simpleng paliwana, tulad ng tag ko kanina, kung siya ay browser-based, di ba? parang um, Opo. client views yata, hindi ko masyadong na uh, sa ulo lahat yung nailagay ko doon. Ibig sabihin, kahit with ang um, bad connectivity of the students, they can easily access. The... Opo. Tama po, Father. Tama po kayo dyan. Yan po yung ibig ko sabihin. Na kahit po na mabagal ang connection ng estudyante, okay lang sa system namin. Yan. Ma-access pa rin nila ng maayos kahit yung mga teachers nyo, ma- maka mabilis pa rin ang access nila sa so system. Kasi po napaka-minimal kasi yung kanyang paggamit ng internet. Yung iba kasi over so over yung kanilang pag-utilize ng internet. Mag-click ka lang ng button, magre-reload na naman. Mag-select ka lang ng menu, magre-reload na naman. Ganun kasi sa kanila, no? Sa amin kasi hindi. Ah, uh, client side kasi yung UI niya na halos senyorito talaga. Yung senyorito ang server sa amin. Nagagamit lang ang server sa amin, father, pag uh, kailangan niya mag-save ng data. 'Yon. 'Yon lang ang halos gamit niya ngayon, no? All the UI. Yung UI okay. na sinasabi namin ay 100% po na na si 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 client side pag sinabi namin client side yun yung kung ano yung cellphone na ginagamit ay pakita ko lang po yung may meron kaming graph dito why choose yan yung technology na ah eh ito po siya yung technology namin yan ito yung technology na ah uh, ito, yung mga cellphones, mga laptops, yan. Sila po yung nagtatrabaho most of the times. 90%, more than 90%, ito, sila ang gumagawa. Yung client side. Si so, server niyo, si server kasi, minimal lang ang kanyang workload. Yan. So, kasi ang server kasi, Father, limited lang. Limited lang yung, uh, kahit anong klaseng server yan. Kahit pa yung tig 1 million, na server, limited pa rin yung kanyang resources. Mga 64 core lang yan. 64. 64 is just 64. Ibangga mo yan sa estudyante, kahit yung estudyante lang ng Divine Word College of Legaspe na sabihin mo na 3,000 to 4,000 versus 64, 1 million na po yun na server. Pag 64 core yan. So, 64 lang din yun. Yun, yun ang, ano, yun ang, yun ang very simple, ano yan, ah, uh, Uh, ito po yung technology yan na ginagamit ng karamihan. Yan. Ito rin yung technology na ginagamit ni Pinakel, BGI, and even the technology being used by uh, Divine Word uh, doon sa system po, yung pinag-access ko kanina na system ng, ng Divine Word, nung ginawa ni RQ. No? Uh, same technology po siya dito. Yan mga ganyan kasi, Uh, very heavy yung kanilang ano, yung work po na, workload po ng server ay 90 to, to 100 Very dependent po ang application doon sa server. Kasi ang nagtatrabaho most of the time, si server. Makiklik ka, magse-select ka lang ng menu, server, lagi si server, lagi si server. Isipin po kung 3,000 nya na sabay-sabay. Yung iba nga, nag exam sila, ongoing exam, nag-crash. Nag-crash yung server. Yun, wala na. Patay yung exam. Ganyan. Kami po hindi po namin na-encounter yung gano'n. Uh, okay. okay. So, so, so mayroon so po yung uh, participants so, na okay, can we na lang kung may mga questions po. Ayan. Uh, ayan po yung ano, father, yung naiba sa technology talaga namin. Okay po. Sidbara on my pattern. brother Yosef. <coughs> Monrose. Nico.

Pero yung may offer nyo ay yung platform <laughs> lang no? without content, right? Mm -hmm. How oh, Father. Uh, bid? Uh, since alibawa bawa sa Divine Word uh, San Jose, nagawa na kasi nila yung content eh, sa Divine Word. Pwede po niyong kopyahin yun kung gusto nyo. Uh, I think, uh, ano naman, iisa naman yung management ng mga Divine Word colleges. Uh, si, ang maganda po kasi sa amin, pag nagawa na yan ng isang campus ninyo, pwede na pong kopyahin ng ibang campuses kung gusto nila. So, depende rin kung gusto ng ibang campuses. Yan po yung maganda sa LMS namin. Ah, uh, uh, wag po kayong bumili ng content father. Ah, uh, magagaling po yung mga teachers no na gumawa ng content. At saka mas customized siya doon sa kung ano talaga yung itinuturo nila. Yung iba kasi na may laman na napansin nila na ibang iba yung laman o hindi yun yung itinuturo ng teachers mismo ng school. for the point of ano lang father uh, for the point of comparison lang doon sa pricing na ba yung ano ba yung nangyari dito sa aking screen Yeah, good sir. Opo. sir, in your system, do you have different types of tests wherein the teachers you will just supply the questions? that like, uh, in one of the areas that we have, we uh, have there are like quizzes, but in that quizzes there are different types already. Opa. We have that in like uh, two or four, multiple choice, essay. Opa. Supported po lahat yeah. yan, ma'am. Yung pina, okay. pinakita ko kanina yan, yung may multiple choice, identification, uh, mostly naman multiple choice yan. Uh, essay, kaya lang, pag mga essay, uh, hindi ma-check ng automatic ng system. Uh, pwede, yung pinakita ko kanina, ma'am, uh, siguro, I'll, I'll, show you my screen, yung dinemo ko kanina. But we can assign points for that. Yes, opo, opo. Uh, I think na, napakita ko kanina yan, ma'am. Okay po. Well. And then, ipalap ko lang po yung tanong kanina ni Father. Uh, you mentioned that it will be easy for the students to access because of the browser. Uh, you mean if uh, they, will not, they don't have Wi-Fi but they have data? Like in our places, sa mga kabubulit, lalo na especially. Kapilis pa rin ba nilang maka-access ang lessons? Ay, opo. Yung... Uh... <laughs> oh, yeah, better, better. Opo, opo. <laughs> Mabilis po yan. Ano po yung problem na na-encounter nyo, ma'am, Sa ganyan. Kasi there, we have parents, especially in uh, not in the city, uh, that they are just using data. They don't have Wi-Fi and uh, land. So, can they easily access the, the lessons? Ah, pag walang internet, siyempre, uh, hindi nila ma-access. Pero, ang solution po dyan, ma'am, uh, they need to go somewhere na mayroong internet para ma-download. Eh, ito pwedeng i-download po yung mga lessons, ganyan. then pwede na nilang panoorin yung sa sa bahay nila. Ayun. Ah, oh, specifically sir, kapag data lang ang gamit nila. Oh, data lang ma'am. Pwede 'yon, pag data lang. Ah, oh, okay. Oh. Thank you. Yung sa amin kasi ma'am, eh basta maka-connect ka sa internet. And yung internet mo, kahit pa mabagal yan. In fact, may mga client nga kami, Flora Apayaw eh. Flora Apayaw. Uh, hindi po yung city, hindi siya, very remote talaga siya. From the highway nga ay ano, mga 30 minutes pa. Ang sabi ng principal sa akin, kasi DepEd is school siya, ang access, nag-online doon, mga 50%. Uh, 45 to 50% na students ang nag online Yung iba, kasi talaga, talagang walang-wala talaga, sabi niya, mga taga-bundok na talaga at wala namang gadgets, walang cellphone, walang laptop, ayun uh, na yung ano. Pero yung mga nandun sa sentro, ganyan, na uh, yung sentro nga namin, mabagal nga ang internet dun eh. Kasi yung uh, remote, remote yung flora apayaw. Yun. Uh, Na-access naman nila na maayos yung system. But then, kahit wala namang... Uh, Internet, do you have a person for a particular school to focus on the. Regarding the support, the support of... technical support, like if we are, we encounter technical problem, then we can easily have someone from you to respond to our queries. 20%. in fact, meron kami mismo, may, taga, may technical support kami na taga Iriga. Yan, medyo nagka-problema lang long last year kasi yung talagang na lockdown at uh, bawal talaga mag-travel. Yon. Yon. So kaya, kaya ano, pero ngayon naman ay pwede naman ng online. Yan, yung mga support, mga training, pwede rin online. Pero kung gusto nyo pong ma may, bibisita sa inyo mismo diyan, meron kaming local mismo diyan, taga-Iriga lang siya. Si Julius, I think makapunta na siya diyan. Uh, yung ano po, sir, uh, yung malimbawa kahit online or call na uh, pag may problema na natatawagin ka agad 24x7. Marami po kami. Marami po kami, father. Uh, Siyempre, isa na ako doon, pero meron ako i-assign kasi sa inyo na isa o dalawa na kailangan tututok sa inyo Yun, na technical support. So isa na yan, yung local, si Julius, saka mag-assign ako ng isa, si Ertil, yan. So, marami kaming mga technical support na pwedeng i-assign sa inyo. Pag uh, uh, yung mga support po namin ay uh, may reklamo kayo, pwede nyo pong i-recta sa akin. Yan. Ako na uh, yung... sir, okay. for example, in the minor college of Minas, we have different colleges uh, and uh, the basic education, we have three departments and different colleges na uh and school school and the first school college uh, can you assign for example school um, can you assign a particular person just to focus in the basic education and one for the college since we have so many students in the basic education and in college uh I ma'am can you assign Kung yung kalipo ako po na namin, ano ba, bang pwede mag-focus doon sa college at mayro ding mag-focus dito sa basic education, especially to the little ones, kasi sa grade school, ah uh, kung nagkakaproblema, for example, na madaling makontakt ng teacher. Ah, pwede po, pwede ma'am. Yung kahit nga yung isang ano lang, kahit isang tao lang, yung system naman po ay hindi sa problematic na system ito eh. uh, Every now and then may na-encounter kayo na error o kaya bugs ganyan ng system. Hindi naman po kasi ganun ka ka-problematic yung system namin. And in fact, uh, most of the times uh, hindi niyo kami kailangan, no? Yung that's how yung na-experience ko namin sa ibang schools katulad ng Divine Word College of San Jose, siguro magtanong-tanong po kayo doon. Uh, ang importante po kasi ma'am sa isang school, meron kayong local talaga. Local na technical support. Yan, na pag siya po kasi ang na-train namin, in fact po, doon po sa collection namin, top, uh, part ng aming ano yon uh, responsibilities yon na uh, uh, sinasahuran nga namin din eh 'Yung may kayong i-assign diyan na uh, from EMA so ICT o IT na hindi lang po kayo ang magsasahod sa kanya. Kundi kami din sasahuran din namin siya. So meron kayong local talaga diyan sa loob na talagang kasakasama na mismo niyo. 'Yon, 'yun ang the best talaga na technical support. 'Yon. Uh, aside from our technical support yan. So, ganyan, uh, ganyan ang ginawa din namin sa ibang schools. yon Tulad dun sa uh, Divine Word College of San Jose, so nandun si, si Sir Junil, no? Wala kaming problema dun because of him. Kasi, ano, lokal uh, local siya, nandun na siya mismo sa loob. O, kabisado niya yung system, ganyan. At bihira uh, bihiran na lang, may, kung may nakakarating sa amin man na problem, siguro noong umpisa lang yon once a month, mga ganyan lang. Hayo. Okay. May tanong po niya po. Yes, Isin Father. May tanong yung ibang participants. Regarding the assessment, kasi in your presentation, you mentioned about the quiz, the exams, As synchronous. At tatandaan ko pa yung pagsulat ng pangalan, handwritten, the camera, and the Synchronous. Pero... I don't know if it is available in your cloud page. Like, for example, the teachers have uploaded already the exams. And then, mari na kalagay lang doon na uh, 1 p.m. tomorrow, doon na. Ibig na upload na niya, hindi siya And at that particular day, scheduled an exam, the students can just log in and access the exam na may schedule naman. Alam isang oras, you have to finish. You know. Meron bang gano'n sa sa PTSO? Opo. Sa Opo. Sa Opo. uh, actually, Father, ganyan po talaga yung system namin. Ganyan siya talaga. Uh, yung dinemo ko lang kanina, itinaon ko lang talaga na ngayong oras na to para makapag ma-demo ko rin yung side ng student, no? Kasi pag hindi pag inilagay ko kasi yung time ay bukas pa, hindi ko ma-demo yung student. So, yung schedule naman, Father, pwede yung future siya. Um, then, pag, uh, saka lang mag enable yon pag uh, dun sa time lang na yon day and time. So, uh, ganun po siya. You can now, kahit nga months, months uh, before, i-set mo na ngayon, o configure mo na ngayon, pero next month pa, pwede po sa system. And sa system pa namin, pwede kang magre uh, mag-re-schedule. Kanina nga, nag re, -re schedule ako, dinidelete ko yung schedule, then mag set ko ng ibang time. Ch hindi po nawawala yung mga dati nang nagsagot o nag-test, nag-exam, ganyan. Hindi po mawawala yung mga score nila kahit na didelete mo yung schedule. At uh, kasi may time kasi, take one, take two, take 3, ganyan yan eh. Uh, Inuulit-ulit. Kasi iba, minsan, konti lang, nakapag-exam, ganyan, So, uulitin ng teacher. Yan. Popost niya ulit. Pero future siya. Ganun po siya, Father. Yeah. Okay. Thank you so much. Apo. Now, I didn't know if the other participants are going to ask a question. Otherwise, I would like to thank you, Sir Sadul and Madam Juan Irene. Pero kung nasa kapasyan, dito ko, na siya. Anyway, thank you so much for your time for the presentation. Soon, we are going to have the deliberation of all the LMS providers who made the presentation and then we will make a decision on for Divine Word College And of course, we will inform you if So, thank you so much. <laughs> Father. Thank you, Father. Uh, Father. Ay uh, uh, I, I recommend na magtanong po kayo doon sa kabila. Alam ko naman na magkakasama kayo nila Father Uh. Oo, uh, uh, doon sa San Jose. Paulus, yes. Okay, uh, mag-inquire lang po kayo doon, makikita nyo ko yung performance ng system namin to. Okay. Sige ba? po, maraming salamat po sa oras na binigay nyo sa amin. Okay po, bye, -bye po. And to all the participants, maybe.